Welcome back to Mama Kuatang's channel. By the way guys, nako-overwhelming talaga launching kagabi sa introduction vlog ko for the Mama Kuatang's channel. Nako, thank you so much from the bottom of my heart. At sa fans din ng anak ko, nag-subscribe din sa akin. Thank you so much. At sa kayo ngayon mga kababayan ko sa buong mundo, saan man kayo ngayon, dito tayo ngayon, samahan nyo ako. Mag-baking tayo guys. Pero alam nyo naman ang buhay abroad, dapat na quick and easy, di ba? Dito, pag madalian talaga, kung wala nang time talaga magluto. Pero for me, I'll make sure to prepare and cook for my family. May tips wala akong ibigay sa inyo guys, na basta para na sa pamilya, make it out of love. Ang dami kong sinasabi ngayon kasi so very excited talaga ako ngayon. Focus na tayo guys, balik na tayo dito sa baking. Quick and easy banana bread. So, itong mga first few days na inano ko sa vlog, ay ito talaga yung mga ginagawa ang piniprepare ko for my family. Na yung quick and easy, madalian, at saka kasi yung, alam mo yung pamilya ko guys, talagang gustong kumain. Nako, pati na din ako, good eater talaga. Guys, ang mga sangkap na kakailanganin natin ay 3 saging. Actually, 1 lang kasi inano ko na yung, nismash ko na yung 2. And then, salt. And then, butter. And then, 1 egg. And then, meron tayong baking soda, 1 teaspoon. Sugar na 1/2 cup. Plus 1/8 cup sugar. Or, kung gusto niyo talagang yung medyo matabang lang, so you can use 1/2 cup. Pero sa akin, 1/2 cup of sugar plus 1/8 cup. So, at saka yung all-purpose flour, 1 and 1/2 cup. At saka of course, itong loaf molder natin. At saka spatula. At mga, kung ano lang yung gusto ninyo guys. Kung gusto ninyo yung banana bread ninyo na plain lang talaga. So, wag na kayong maghalo ng raisins. Kasi dito may raisins ako, may pecans. So, nasa inyo na. And then, pwede din lagyan nyo ng choco chips. Meron kayong gustong i-mix sa banana bread niyo, so it's up to you na. It's either na lagyan niyo ng choco chips, or, pero dito sa akin, ginamitan ko na lang ng half of mixed na raisins and pecans. Since na-smash ko na yung 2 bananas dyan, so ito na lang ang gagawin natin. By the way guys, ang ginagamit ko na banana dito ay yung regular banana lang. Pero dyan sa atin sa Pilipinas, alam ko maraming variety of bananas. Since ano ko na itong 2, i-mix ko na lang ito, yung isang saging. Ito yung 1 and 1/2 cup nga all-purpose flour. Okay, and then this is yung sugar natin na kanina yung sinasabi ko sa inyo. So, i-mix lang. Yung baking soda na 1 teaspoon baking soda. And yung itlog. Lagay natin yung vanilla. And then, yung butter. Tsaka lalagyan natin ng asin. Mga 2 ano lang ng asin. And, ito na saging. And saging! Oh, ano. By the way guys, pagdating namin dito sa Canada, nag-change career na talaga ako. Nag-take up ako ng food service worker dito for 2 years. Nag-aaral ako uli. Hindi madali pala. Tapos, yun. Yung present job ko ngayon ay nasa ako sa long-term care. Actually, itong banana bread, hindi talaga ito mahirap gawin kasi dali lang talaga. At saka, hindi siya masyadong delikado kagaya ng chiffon cake. Naku, kailangan mo talagang bantayan at saka i-mix ng yung niya. O, ito na guys, na-mix ko na. At saka, pag banana bread, hindi naman siya masyadong delikado na klaseng cake. At kaya lang, ginamitan ko na lang pag-beat ko ng pag-mix ko, mano-mano lang yung ginamit ko. Pero pag may hand mixer kayo, so, wala namang problema. Pero, pag banana bread, ang number 1 na sa banana bread, do not over mix. Tapos, yun nga, sabi ko sa inyo na may raisins at saka pecans ako dito. So, ihalo lang dyan. So, kung anong meron kayo dyan, choco chips or meron pa kayong mga nuts, peanuts, or ito na. Ilalagay ko na sa
sa molder. Ayan guys, ready for baking na. Nilagay ko na sa molder ang mixture natin sa banana bread. Quick and easy banana bread. So, i-bake ko na to for 350 degree Fahrenheit. And then, for about 15 to 20. So, bantayan lang kasi pag talagang medyo brownish na o luto na siya, so, yan na lang natin. Mag-testing tayo mamaya ng toothpick or ano ba yung tester na mo. So, okay. Let's go bake it! O, ito na guys. Luto na ang ating banana bread. Taran! Taran! Tan! Tan! Okay, so, ilalagay na natin dito sa 1, 2, 3 pack. So, sa sinabi ko na kanina, 350 degree Fahrenheit ang oven at saka I bake it for about 20 to 35 minutes. So, nyo na lang mag-ano na lang kayo ng tester. So, ito na. Itong ginawa natin guys ay banana bread. Iba yung banana cake. So nakita nyo kanina yung sakap natin ay ginamitan lang natin ng baking soda. Kasi banana bread. So, walang milk, walang baking powder pag banana bread. Yan. Taran. Tararararan. Pwede mo together kainin mo ito with ice cream or pwedeng whipped cream. Whipped cream. Pero sa akin, butter. Pero sa atin, di ba, sa Pilipinas, pag may snacks tayo, pag may kinakain tayo, di ba, hahanap na din tayo ng Cokes. Okay, let's try. Sarap. Sarap. Hingi ako ma. Naku. Ano masasabi mo? Sarap. Reaction. Salamat. Thank you for watching. Kung may natutunan kayo at saka nagustuhan nyo itong ginawa natin ngayon na vlog. So, don't forget to like, comment, and share, and subscribe. And then, abangan nyo na lang ang next video natin gagawin. Kasi, may mga susunod pa na. Alam ko, sinabi ko na sa inyo na marami pa tayong pwedeng gawin dito sa Mama Kuatang's channel. Bye, okay, guys. bye for now. God bless you all. Bye.